Hello guys. So ang i-unbox natin ngayon ay ano to? Fast charging cord, multi-charger cord, nylon braided 3-in-1 USB charge cord with phone type C micro USB connector for iPhone. Ano to? iPhone G. Yan. Ano ba to? Charger to mi. Charger po? Charger. Nang? Cellphone. O, dami natin charger ah. Ewan ko, bakit bumili si daddy? Siya. A charge. Wait lang, buksan natin para makita nyo rin yung binabasa ko. Ano, grabe. Hindi ko na kailangan ng gunting, guys. I'm so strong. Ayan. Wasak ang box. Ano to? Look at this. What is this? Sabi, a charge line to meet all your needs. Charger, charge pala. Charge multifunctional cable. Super speed for charge. Wasak ang box. Kita nyo naman, no? Durog. Wala. Wasak lang yung box. Huwag niyo pong pansinin yung gumagawa sa labas kasi gumagawa lang sila doon sa labas. Wow! It's color pink and black. Sasabihin ni daddy, sa'yo to, mami. Kaya to pink. Kala mo lang sa'yo to, pero sa kotse talaga to. Ito po siya, guys. Ilang charger yan? Parang kanya. Multi. Kaya ano ba sinabi ko kanina? Sinabi ko nga kung ano siya eh. Malay ko ba kung isa lang? Yan siya, guys.